Sabi po sa ating lahat, para po sa mga nagtatanong kung paano ko po ginawa itong dotted letters. Una po sa lahat, click nyo lang po itong link na inilagay ko po doon sa aking post. I-click lang po natin siya. Lalabas po ang page na ito. Pinutin po natin ang download. Yan, lalabas po itong zip na file. Double click lang po natin. X lang po natin yan. Ito pong nasa pinakababa, yung nakalagay na trace_.ttf. I-double click nyo lang po yan. Meron pong nakalagay sa taas na install. Pinutin nyo lang po yung installs. Pero since na-install ko na po siya, hindi ko na po siya i-install ulit. Pero kayo po, install nyo po siya. Pag natapos na po yun, yan, punta po tayo sa Word. Meron na po ako dito, ayan. Para po mabago natin siya, dito po tayo pupunta sa font style. Hanapin nyo po ang trace. Ayan po. Click nyo lang. Ayan po, magiging dotted na po siya. Lakihan ko lang. Okay, ayan na po. Dotted na po siya. Okay po, yun lang po. Salamat!